Sige lang po. Okay lang. Sir, okay lang. Kailangan lang. Lakas! Sige sir! Recording lang to, okay lang yan. Putol mo asan? Wala. Papagaling muna siya ng ano niya, paa niya. Ano rin? Therapy. Oo. Awa naman. Ilan linggo na? Pangalawa yata. Pangalawa na? Ayaw yung mo nang totally laruin talaga. Oo, tama yun. Para mag-isip ako. Ako lang yung pasaway eh. Kaya mo, bilis naman recovery mo, bata ka po. Hindi rin, ang tagal nga eh. Nag-rest ako ng 2 months, hindi pa rin gumagaling tennis elbow ko. Ay, dito, matagal yan. Oo. Eto nga, sumasakit pa hanggang ngayon eh. Kaya hindi ako maka-explosive na game eh. Pino mo ba? Nang, hindi. Oo, tama yun. So, bagal iling. Ayoko uminom nga lang, masisira yung araw ko. Parang wala I mean, nung time nung bata ako, uminom mo, pero ngayon, wala kasi silbi buong araw. Oo, yun, wala akong silbi kinabukas. I mean, nainis ako, sayang kasi imbes na kinabukasan, magandang pakiramdam ko, may hangover, tapos yun. Ewan ko siguro pag tumatanda na, importante sa'yo na Matino ka na ba? Ha? Ilan taong ka na ba? 37. Bata pa yan. Oo nga, pero ayoko na. Siguro, no, dahil sa healthy living or Totoo yun. ayoko na parang nasisira yung araw ko dahil uminom ang alak. Totoo naman yun. Kung inom man ako, siguro importante talaga nari Christmas or New Year or talaga. Birthday ng best friend. Tara. Sir Chad, hindi naka-record yan ha. Sir, dito. Hindi. Kaya na ano eh, nakita ko nag-home run mga palo mo eh, no? Mga ano eh, no? Dito pala yung court namin. Sir Mel, kalaban muna kita ha. Kami na muna ni Ma'am Thea. Yes.